Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Good evening at syempre kasama niyo pa rin si DJ Lala Banderas. For now, hihinto muna tayo sa ating biyahe tonight na biyaheng dapat non-toxic kasi magbibigay daan muna tayo sa ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page DJ Lala Banderas. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Jess. Okay? Ito po ang biyahe ni Jess. Hi DJ Lala, magandang gabi po. Ako po si Jess, incoming college nursing student and ikwento ko lang po yung nangyari sa akin at hihiling na din po ako ng payo sa inyo. Nahulog po ang lalaki kong kaklase sa akin na si Jovel. And alam niya po na openly gay ako at top student po ako sa klase namin. During that time po, wala po sa isipan ko ang makipagrelasyon dahil may goals pa akong kailangang abutin. Nung una DJ Lala, nag-confess po siya about sa nararamdaman niya sa akin and I always ignored him in a way of talking to him one-on-one. Bale, estudyante kami that time DJ Lala ng grade 7. Pero palagi na lang kasi ganun na nagko-confess siya and I don't know if it is just a phase of puberty stage. During those unstoppable confessions, we're not close enough kasi siya lang yung may gusto sa akin and hindi ko inaasahan na dumating na ako sa point na mapapamahal na din ako sa kanya. And one time, niyaya niya akong... Teka lang, nawala ako. Ayan. And one time, niyaya niya ako sa actions na ginagawa ng lalaki at ng babae. Paulit-ulit din siyang nagsasabi ng ganon at dahil paulit-ulit na lang, pinagbigyan ko siya ng kusa at bukal sa aking kalooban. I know that we are so young to explore the hidden nature of human sexuality. And alam ko po sa sarili ko na bawal at hindi dapat gawin ang mga ganong actions. Pero nangako kami sa isa't isa na walang makakaalam sa pangyayaring yon. But after mangyari yon DJ Lala, mas lalo po akong naging close sa kanya. Mas lalo kaming napalapit sa isa't isa at nagkaroon ng malaking tiwala sa isa't isa. Bale, hindi na naulit yon DJ Lala kasi nga we are so young back then. So tinago namin ang relasyon namin ng 4 na taon sa kaibigan, sa kaklase at pamilya namin dahil hindi pa po kami ready at natatakot din po ako sa magiging image namin sa lahat ng tao. And dumating sa point na eto na nga yung kinakatukutan ko na mawala ang lahat ng memories na ginawa namin. Dahil DJ Lala, sinabi ko po sa isa kong pinagkakatiwalaan at malapit kong kaibigan ang relasyon ko kay Jovel. And nagulat na lang po ako na nakarating na sa ibang sections ang pinakatago-tago kong relasyon sa loob ng 4 na taon. Nung umabot pa sa ibang sections DJ Lala, dun ko na po naramdaman na lumalayo na sa akin si Jovel. Dumating din po sa point na na-depress ako at iniyakan ko po gabi-gabi dahil hindi ko po natupad yung pangako po namin sa isa't isa. Ngayon DJ Lala, wala pa rin kaming closure. O kailangan pa ba? And kailangan ko po bang sisihin yung kaibigan ko? Ano po ba ang dapat kong gawin para makausad na po ako? Salamat po. Well, hi Jess. First of all, syempre kailangan mo kausapin yung kaibigan mong yon kasi 'di ba? Parang basically that friend is not a trustworthy friend. Hindi ko kasi masasabing wala siyang kwentang kaibigan or hindi siya kaibigan sa'yo kasi maybe it's a slip up. Alam mo yon, a mistake. And when someone commits mistake, hindi mo naman i-judge yung buong pagkatao niya based on that one mistake. Though we are disappointed to that person for doing that kasi we trusted them. Pero hindi naman siguro fair na
husgahan natin yung buong pagkatao niya, yung entirety of your friendship based on that one mistake. But one thing is for sure, that friend of yours is not trustworthy. Kasi biruin mo, di ba, ichika ba naman niya ang isang sekretong very sensitive sa'yo at naging adamant ka telling her or kung him man yan na wag mong sasabihin to sa iba, I am begging you, o di ba, wala dapat disclosure to, discreetly lang natin tong pag-usapan. But then again, yun nga, tumilikod siya dun sa trust mo at kwento niya sa iba. And dahil isa lang ang pinagsabihan mo kasi gusto mo sigurong i-share yung happiness mo or yung i-share yung nararamdaman mo. Kasi it's kind of hard to keep a secret for 4 years eh. At lalong-lalo na kung yung sikretong yun involves a very powerful emotion such as kilig, o diba, sabihin na natin exploration on your end kasi in-explore mo yung, kumbaga, tinatawag mo ngang hidden sexuality, yung mga experiences like that, it's kind of hard to keep it to yourself. Lalong-lalo na if you think you are doing it with a special person, of course, you would want to share it with someone. Unfortunately, mali ka na nang napag-sharean, and I know naman within my heart that you did not expect that story of yours na mamultiply sa ears ng lahat ng tao or buong section or buong batch, so to speak, ng school ninyo. Pero ang hindi ko kasi nagigets, bakit kailangan lumayo ni Guy now that it's out in the open? O diba, naging adamant siya, naging makulit siya sa'yo, confessing his feelings for you, and then nung nalaman ng lahat ng tao or nalaman na ng lahat ng tao yung nararamdaman nyo para sa isa't isa, he bailed out. That one I do not understand. I'm just blaming all of this to one thing and one thing only. And that is immaturity. Dito na papasok yung immaturity, my love. Kasi nagigets ko, pareho kayong may goal. Nagigets ko, gusto nyo makatapos ng pag-aaral. Pero there are certain ways on how to tackle this one eh. Pwede nyo sabihin na, okay, dahil alam na ng lahat, hindi na natin siya matatago. How do you wanna go about this? Gusto mo bang ipagpatuloy ito? Itrato natin ang isa't isa bilang inspirasyon. Let's be friends, study buddy. Total, wala na rin naman tayo itatago sa kanila. They know it all. Or they know that we have a thing. Kung hindi man to relationship, we have a thing. Pwede naman tayong mag-exist sa ganitong klaseng, sabihin na natin, sa ganitong klaseng mundo na meron tayong nararamdaman sa isa't isa and we are friends and we are helping each other out. Or, we cut it off. We bid goodbye sa isa't isa. You can do it like that kasi. Pero, yun nga sometimes, dahil nga immature kayo, nagiging impulsive kayo sa emotions ninyo, hindi nyo pa kabisa yung mundo, sabihin na natin, ng pakikipagrelasyon, yung pag-i-engage sa commitment, siguro, hindi lang siya naging kasing tatag mo when it comes to facing the reality. Nung tinatago nyo kasi it's also exciting kasi tinatago yan eh. Walang may alam. Kumbaga yung iba yung feeling yan, yung adrenaline yan. Iba yung feeling kapag yung relationship nyo ay patakas nyong ninanamnam. Pero when it's out in the open, when it's now parang being labeled, kapag nagiging formal na ang lahat, may mga tao kasing nag-chicken out sa ganyan. So unfortunately, that guy is one of those guys. So, my love, I don't want you to seek for closure. I don't want you to ask for closure pa. I don't want you to go after him and beg him to tell you kung ano nang gagawin ninyong dalawa. Decide on your own, my love. Hindi ka hihingi ng closure, magsasabi ka sa kanya ng closure. There's a big difference to that. Kasi seeking for closure, asking him to put a nail in the coffin of your relationship is you walking away from the responsibility of ending it. Kahit alam mo na sa sarili mo na wala nang patutunguhan yung relationship ninyo. So, ikaw na mismo ang magsabi nun sa kanya. If you wanna do it by text, go ahead. If it's too hard for you to do it in person, kasi ayaw nyo nang ma-issue pa uli, go ahead. Okay lang din. Whatever will, sabihin natin, suffice your need to let it all out. Pero, you need to let it all out. You need to speak your truth. Kailangan mong bigyan ng pagkakataon yung sarili mong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo. Pwede mo sabihin sa kanya na it was unfair,
I was happy nung nalaman ng lahat. Syempre, I'm shocked. I'm sad kasi yung friend ko, trinaidor ako. But then again, that being out in the open is not bad at all for me. Kasi, I'm happy with whatever it is na namagitan sa ating dalawa. Not knowing that you do not feel the same way anymore. So, para hindi na lang mahirap for the both of us na magtapos, para hindi na lang din awkward sa ating dalawa na tuldukan or putulin kung ano man yung namamagitan sa atin, let me be the one to say goodbye. Let me be the one to let you go. Let me be the one to tell you that I'm setting you free. Kasi, by doing this, my love, you are setting yourself free. Sa lahat ng what ifs, sa lahat ng maybes, sa lahat ng pag-aasam na there's something more in your relationship than that. So, kung hindi ka niya kayang bigyan ng closure, seek closure for yourself. Ikaw na mismo ang magbigay ng closure sa sarili mo. He doesn't have to do it for you, you can do it for him. You can do it for the both of you. Kasi alam mong mas kailangan mo yon. Lalo na sinabi mo sa akin, Jess, na you wanna focus on your goals, na there are a lot of things that you want to accomplish. You won't be able to accomplish them all if you'll keep on thinking ng mga what ifs ninyong dalawa. So if I were you, my love, end it for the both of you. Sabi ko nga sa inyo, breakups shouldn't be consensus. Kapag isang tao ayaw nang kumapit, kapag isang tao pagod nang kumapit, that person must have the right to let go kung ayaw niya na. And the other person can contest. Pwede siyang magsabi na wag, subukan natin uli. But the choice is not landing upon the shoulders of that person na hinihiwalayan mo. It's a choice you have to make for yourself. I wanna bail out, not because hindi na kita mahal, not because ayaw ko na sa'yo, but because alam kong tapos na tayo. And I don't want myself to be stuck in a position na nag-iisip kung meron pa bang magiging tayo. Naintindihan mo ako, my love? Sana, Jess, nakatulong ako sa'yo. Sana kahit papaano nabigyan kita ng payo na maayos na magagamit mo. And Jess, we will make a lot of mistakes in the future, and you shouldn't be sorry for that. I know you have certain promises na binigay sa mga tao sa paligid mo, and you hate to disappoint them, but as long as you keep on going, as long as you keep on heading towards the road to your success, towards the road na nagli-lead sa goal mo, you have nothing to be sorry about. And if ever na dumaan ka ulit sa same crossroad na yung taong ginusto mo, hindi ka gusto, bigla na lang nawala, wag mo nang hintayin na magpaalam siya sa'yo. Magpaalam ka sa kanya ng kusa. You are not doing this for that person. You are doing this for yourself. Kasi if there's someone who deserves to be free, that is you. Naintindihan mo ako, Jess? Now it's time for us na basahin ang mga comment ng ating mga kabisyo sa ating Facebook Live. Sabi ni Ala na Pidlawan Velasco, mas mabuting bitawan na lang ang mga pangakong binitawan niya kasi kesa naman panghawakan mo yung mga salitang di naman pala niya kayang panindigan. Sa true, diba? Sa totoo yun. Diba? Yung mga ganitong klaseng pangako. Dapat nga kasi in a relationship, you do not make promises. Kasi it's hard to keep. And whenever na hindi nyo nakikip yung mga promises na yan, nagiging ano lang kayo dyan. Kumbaga, kayo mismo natotoxica na lang dyan. Sa mga promises na yan, nadi-disappoint lang kayo. Not only to that person, but their relationship itself. Now, last, basahin natin kay Tyrone De Leon na umay ako doon sa friend. Sige, given na yung kilig factor, pero sana naman have a chance na sila yung mag-reveal sa lahat. Kabastusan na yun kahit ano pa naman yung secrets na yan. At kung tunay kang kaibigan, hanggang hanggang hukay itatago mo yung secrets na yan. Pwera na lang sa mga hindi talaga dapat. Galit siya sa best friend. Pero totoo yan. Pero what can we expect? Those are kids. O, diba? Those are kids who are trying to fit in. And sometimes, unfortunately, yung mga yung mga chika, that's a way to converse with someone. Kumbaga, para siyang material of conversation that specific someone you want to be close with.
ay pwede mong gamitin. Pwede mong gamitin material yan, chikang yan, in order to be close to that person. Unfortunately, that's how it works sa Pinas.